nakakainis yung naging buhay ko sa'yo! Lizel, kung ayaw mo na, sige, umalis ka na. Hindi kita pipigilan. Kung gusto mong mag-asawa ulit, bahala ka. Pagod na kasi ako sa kakareklamo mo. Nasa sayo na lang kung gusto mong kunin yan si Ador. Basta ako, hindi ko kukunin yan. Ayokong magkaroon ng anak na pahirap. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Nagugutom na po ako. Hoy! Nakikita mo naman na may ginagawa ako, di ba? Mamaya ka na kumain! Hindi pa po ako kumakain simula kanina umaga. Kulit mo talaga eh. Sinabi na ngang mamaya na. Kapag hindi ka tumigil kakaingay mo dyan, ilalabas kita. Sige, doon ka matutulog. Kakainis, ang dami ko trabaho. Wala man lang ako mahinga ng tulog. Tapos nagkaroon pa ako ng anak na alagain. Kakainis, walang pakinabang, inutil. Wisit talaga. Ay nako, sana naman manalo na lang ako sa loto mamayang gabi. Pag ako nanalo, lalayasan ko kayong lahat. Lizel! Lizel! Naninino na ako! Dali! Papasukin mo na ako! Sandali, ito na! Bubuksan ko na! Galit ka? Kung makasigaw ka dyan, ha? Bakit ngayon ka lang, ha? Kanina ka pa dapat alas 3 na ka-uwi eh. Saan ka ba nagpupunta, ha? Alam mo, Lizel, pagod na ako sa kakausisa mo sa akin. Daig mo pa kasi ang investigador eh. Ay, nako. Tabi dyan, papasok na ako. Ano? Hindi mo ba sasagutin yung tanong ko, ha? Bakit ngayon ka nga lang? Ano ba yan? Okay, sasabihin ko sa'yo ang totoo. Pumunta ako kina Ate Oning. Umutang ako para meron tayong pagkain para bukas. O ito, yung pero. Ano, masaya ka na? Inuuna mo kasi ang bunganga mo eh. Eh kung sinabi mo agad kasi sa akin, hindi kita masisigawan. Kaya nga yung pera. Pambibil ko ng bigas yan bukas eh. Oh, bakit umiiyak tong abloy mong anak ha? At saka, bakit ang gulo-gulo ng bahay? Naglilinis po ako, senyorito. Pero dahil sa ako lang po yung gumagawa dito, kaya natatagalan ako. Eh, ito namang si Ador, wala namang kasing silbi, napaka-inutil. Ang dami ko nang ginagawa dito sa bahay, dagdag pa sakit pa yung batang yan sa akin. Ay nako, nakakairita. Kung hindi mo na kayang alagaan ang batang yan, eh di pamigay mo na yan. Eh asa ka pang may tatanggap sa batang yan? Kung si Mama nga at si Kuya Mel sumuko sa pag-aalaga dyan, eh, ibang tao pa kaya? Eh kung iwanan mo na lang kaya yan sa kalye, o kung medyo nakukonsensya ka pa, eh sa DSWD. Kung sa kamag-anak natin o kakilala ipapaalaga si Ador, okay lang. Pero wag naman yung itatapon na lang natin na parang basura yan si Ador. Anak pa rin naman natin yan. Eh kung ganyan pala, eh huwag kang magreklamo sa pag-aalaga mo dyan sa batang yan. Hay! Nga pala, anong pagkain? Nagugutom na ako. Eh di nga, kain bubog. Walang pagkain kasi walang pera. Kung maaga ka lang sana dumating, eh di sana nakapamalengke pa ho ako. Shit! Pahingi na lang ng 50. At bibili na ako dyan sa tindahan ng makakain. Ayan, ibili mo na rin ng pagkain tong si Ador para tumigil na yan sa kakaiyak. Tanda-tanda na, iyakin pa. Ayan ha, pinaliguan na kita, pinakain na rin kita. Kaya wala na akong dapat marinig na reklamo mula sa'yo. Bahala ka na dyan, marami pa akong gagawin ha. Opo, ma. Nga pala, pag dumating ang papa mo, sabihin mo sa kanya nasa likod bahay lang ako. Sige na, iwan na kita. Sana wala akong sakit. Sana
nakakalakad ako ng normal at nakakagalaw para hindi ako pabigat kay mama at kay papa. Makakatulong ako sa kanya sa mga gawain dito sa bahay. Bakit ba kasi binigyan ako ng ganitong sakit? Oh, bakit nandito ka sa labas? At saka ano ba yan? Bukas na naman yung bahay. Madali tayong papasukin yan eh. Teka, nasa na ba ang nanay mo ha? Lizel! Lizel! Andito lang ako sa likod bahay, naglalaba! Halika dito! May pag-uusapan tayo! Ikaw na lang ang pumunta dito, may ginagawa pa ako eh! Lintik naman oh! Mamaya mo na gawin yan! Pumunta ka muna dito! Hay nako, buisit ka talaga eh! Bakit ba ha? Ano ba pag-uusapan sinasabi mo? Nakasalubong ko si Aling Mildred kanina. Pinapaalis na tayo dito sa bahay. Ano? Eh bakit naman? Nakakabayad naman tayo sa upa. Uuwi na kasi ng Pilipinas yung anak niyang nurse kasama yung asawang Arabo. Oh, Nagpasya siya na dito na lang sa bahay natin tumira ang anak niya. Eh may 1 buwan tayo para umalis. eh paano yung advance natin sa upa niyan? Ibibigay niya daw ulit sa atin yon. Basta, kailangan na raw natin umalis. Eh saan naman tayo titira niyan? Huwag mo sabihin babalik tayo ng Tacloban. Sa ayaw mo at sa gusto mo, babalik tayo doon. Diyos ko, ano ba naman yan? Ang ganda-ganda na nga dito sa Maynila eh. Big naman kung babalik tayo ng Tacloban. Parang hindi naman tayo makakaahon yan sa hirap. Kakausapin ko si Kuya Jay. Babalik na tayo doon para mapaayos niya yung bahay natin na nasira nung bagyo. Pakiramdam ko naman, hindi na mauulit pa yung Yolanda. Kakainis naman talaga. Sige, bahala ka. Basta siguraduhin mo lang magiging maayos yung buhay natin doon ha. Tita, anong oras po uwi si mama at papa? Ani kasi nila ngayon, kaya ginabi sila ng uwi. Pero huwag ka mag-alala, pauwi na yon. Nagugutom ka na ba? Halika, mauna ka ng maghapunan. Mamaya na lang po pag uwi nila. O sige, ayos ka lang ba? Ayos lang po. Mabuti naman. Ay, pasensya ka na, Ador ha. Kung hindi ka naaalagaan at naaasikaso ng mga magulang mo. Alam mo naman palaging abala yun sa bukid. Naiintindihan ko naman po sila, Tita Sonia. Sandali lang, Ador ha. Bubuksan ko lang ang pinto. Sigurado mga magulang mo na yan. Oh, Lisel, Vic, pumasok kayong dalawa. Lizel, mauna na ako sa kusina para maayos ko na yung gripo. Sige, Vic. Ate Tonya, kamusta naman kayo ni Ador dito? Di ka ba pinapahirapan ng batang yan? Hindi naman. Mabait kasi itong si Ador. At saka hindi siya mahirap alagaan. Buti naman ate. Salamat sa pag-aalaga sa anak namin ha. Ay, wala yun. Siya nga pala. Kumusta na ang benta niyo sa mga ani? Maliit lang yung napagbentahan namin eh. Eto nga, iisip ako kung kanino pwede bang umutang. Kung hihintayin pa kasi namin yung susunod na anihan, baka naman mamatay na kami sa gutom nun. Kung ganun pala, paghanapin mo na ng ibang trabaho si Vic. Naku ate, wala namang alam yung si Vic kundi yung pagtatanim. Nung nasa Maynila nga kami, hardinero lang yung trabaho niyan eh. Kung di lang niya ka-vibes yung amo niyang Chinese, Diyos ko, namatay na kami dun sa gutom. Subukan mo pa rin kumbinsihin yung asawa mo na maghanap ng ibang trabaho. Diyos ko. Ikaw rin, maghanap ka rin ng trabaho. Ate, kung pati ako maghahanap ng trabaho, paano naman si Ador? Walang mag-aalaga sa batang yan. Di dalhin mo sa bahay namin. Ako na mag-aalaga. Okay lang ba talaga sa'yo, Ate Tonya? Okay lang sa akin. Hindi naman iba sa akin si Ador. At saka parang kapatid na rin ang turing sa kanya ng mga pinsan niya. Hindi ko pababayaan ang anak mo, promise. Salamat ate. Sige, susubukan ko rin maghanap ng trabaho para naman makaluwag-luwag kami.
Nakakainis. Puro na lang problema yung dumarating. Palagi na lang walang pera. Ayoko na ng buhay na ganito. Ang ingay mo! Ano na naman ba yung ginaarte mo dyan, ha? Imbis kasi ho na guminhawa tayo, lalo ho tayo naghirap simula nung bumalik tayo dito sa Tacloban. Nakakabuisit! Wala kang magawa para gumanda yung buhay natin. Magaling ka lang mga ako. Magaling ka lang magsasalita pero wala ka naman sinabi. Lintik ka na talagang babae ka. Ako na naman ang sinisisi mo? Ikaw ang lintik. Sino man dapat sisihin, ha? Di ba ikaw? Ikaw ang tatay kaya dapat ikaw ang bibigay ng kaginhawaan sa pamilya mo. Pero ang ginagawa mo, ha? Ayan ka. Sinisiksik mo yung sarili mo sa bukid kasi wala kang alam na ibang trabaho. Mahina pa yung loob mo. Ano mangyayari sa buhay natin yan kung palagi kang ganyan, ha? Alam mo, Lizelle, namumuro ka na sa akin, ha? Pinayagan na kitang magtrabaho doon sa factory ni Mr. Cheng. Tapos ang dami mo pa ring reklamo. Kulang na kulang nga kasi yung pera natin. Anong kung kulang? Kung hindi sapat ang pera natin, matuto tayong mamaluktot. Magtiis tayo. Puro na lang kasi pagtitiis yung naging buhay ko sa'yo. Lizelle, kung ayaw mo na, sige, umalis ka na. Hindi kita pipigilan. Kung gusto mong mag-asawa ulit, bahala ka. Pagod na kasi ako sa kakareklamo mo. Nasa sayo na lang kung gusto mong kunin yan si Ador. Basta ako, hindi ko kukunin yan. Ayokong magkaroon ng anak na pahirap. Yun ang hirap sa'yo Palagi mo na lang dinadaan sa ganyan. Tapos ikaw pa yung may ganang magalit dyan. Ay nako, dapat nga sigurong iwanan ko na kayo. Baka sakaling maging maayos pa yung buhay ko pag ako lang mag-isa. Malas talaga kayo ni Ador sa buhay ko. Iiwan kita ulit sa tita Tonya mo. Babalikan na lang kita mamayang alas 5, ha? Huwag mong pahihirapan yung tita mo. Opo. Ate Tonya, aalis na ako. Ikaw nang bahala kay Ador, ha? O sige, Lisel. Mag-iingat ka, ha? Sandali po. O ano na naman kailangan mo? Narinig ko po. Usapan niyo ni Papa kahapon. Totoo po bang aalis na kayo? Iiwan niyo na po ba kami? Oo, aalis ako. Kasi sawang-sawa na ako sa inyo ng tatay mong walang silbi. Ay nako, bakit pa ba ako nagpapaliwanag sa'yo? Makaalis na nga. Oh, umalis na ang mama mo. Anong gusto mo? Pumasok na sa loob. Bakit ka umiiyak, Ador? Tita Tonya. Huwag ka nang umiyak. Pinagalitan ka ba ng mama mo bago siya umalis? Tita, hindi po ba ako mahal ni Mama at Papa? Hindi ka dapat nag-iisip ng ganyan, Ador. Mahal ka ng mga magulang mo. Hindi lang siguro nila na ipapakita sa'yo pero mahal ka nila. Maniwala ka sa akin. Parang hindi naman po Hindi po nila ako mahal kasi may sakit po ako. Ador, ito ang palagi mong tatandaan, ha? Walang magulang ang hindi nagmamahal ng sariling anak. Marami lang silang problema, kaya hindi ka nila nabibigyan ng atensyon. Huwag mo ring sisihin ang sarili mo kung may sakit kang cerebral palsy. Walang may gusto niyan. At huwag mong isipin wala kang kwenta o walang silbi dahil may sakit ka. Huwag mong kaawaan ang sarili mo. At sa halip ay magpakatatag ka. Ano, Ador? Opo, tita. Kamusta naman si Ador, Ate Tonya? Eto, mahimbing na natutulog dun sa folding bed. Napakain at napaliguan ko na rin siya. Gigisingin ko na ba? Mamaya nyo na lang hugisingin pagdating ni Vic. O sige. Lizel, may itatanong ako sa'yo. Mahal mo ba yung anak mo?
Ba't nyo naman ho na itanong yan? Madalas kasing umiiyak yung anak mo. Hindi niyo raw siya mahal, kung mo may sakit siya. Siyempre mahal ko ho yung anak ko. Bakit ganoon? Hindi niya maramdaman yung pagmamahal ninyo. Ate Tonya, marami ho kasi kaming problema ni Vic. Abala din kami kung paano itataguyod yung pamilya namin. Hindi naman katwiran na dahil sa problema ninyo, ganoon na lang ipaparamdam niyo dun sa bata. Alam naman niya at naiintindihan na napapagod kayo sa trabaho niyo. Pero sana naman, magkaroon kayo ng panahon para ipakita at iparamdam naman sa kanya na mahal niyo siya. Abay, sa totoo lang, naawa ako dyan kay Ador. Kasi iniisip niya na wala siyang silbi at pabigat sa inyo kaya hindi niyo siya makuhang mahalin. Ipakita niyo namang mag-asawa sa anak niyo na mali siya sa iniisip niya. Lizel, maawa naman kayo sa anak ninyo. Huwag kang mag-alala, Ate Tonya. Susubukan namin ni Vic na bumawi sa anak namin. Napakain mo na ba yung anak mo ng agahan? Oo, kanina pa. Napaliguan ko na rin siya para hindi na mahirapan si Ate Tonya. Siya nga pala, may sasabihin ako sa'yo. Babalik ako sa Maynila para doon na lang magtrabaho. Ano? Bakit babalik ka pa doon? Pwede ka naman magtrabaho dito sa Tacloban eh. Babalik ako doon sa dati kong amo. Mas malaki magpasahod yun kumpara sa amo ko ngayon dito. At saka rarakit na rin ako ng ibang trabaho doon. Para naman magkaroon ako ng ekstrang kita. At saka para mabawas-bawasan naman ang pagrereklamo mo dyan. Makakasigurado ka naman kaya nagaganda yung buhay natin kapag bumalik ka ng Maynila. Baka naman wala rin pagbabago. Huwag ka munang maging nega dyan. Basta siguraduhin mo lang na may mapapala tayo dyan. Bala ka nga. Busin mo na itong pagkain mo para mabusog ka. Eto. Tubig para hindi ka mabulunan. Sandali. Alalayan kitang uminom, Alam mo, Lisel, natutuwa ako makita na inaalagaan mo yung anak mo. Habay, tingnan mo si Ador, Ngayon ko lang siya nakitang masaya ng ganyan. Mama, si Papa po, kailan po siya uwi? Hindi ko alam. Pero di ba, Lisel, noong 1 linggo pa dapat umuwi si Vic, di ba? Iwan ko nga ho sa lalaking yun, Ate Tonye. 2 beses na siyang napopospone ng uwi. Pero ang sabi niya sa akin nung huli, sigurado naman daw talaga na uuwi siya ngayong Biyernes. Siguraduhin mo sa kanya. Baka ipospone na naman niya yun. Ate, kung ipopospone niya ulit, naku, bahala na siya. Kung gusto niya nga, wag na siya umuwi Sana po umuwi na po si Papa. Namimiss ko na po siya. Huwag kang mag-alala, Ador, ha? Uuwi din yon. Sandali, Ate Tonya. Tumatawag ho si Vic. Kausapin ko lang muna to. Ikaw muna hong bahala kay Ador. Sige. Hello, Vic. Napatawag ka? Lizel? Bakit? May problema ka ba? Teka, tuloy na ba yung uwi mo sa Biyernes? Patawarin mo ako. Pero, Lizel, hindi na ako uuwi dyan sa Tacloban. Ha? Ano sabi mo? Bakit ka naman hindi uuwi dito? Ano bang kalokohan yung sinasabi mo, Vic, ha? May iba na ako. Ha? Lintik naman, Vic. Huwag mo naman gawin sa akin to. Vic naman! Kailan pa kayo, ha? Ang totoo niyan, matagal na kami. May relasyon na kami. Kahit nung nandito pa tayo sa Maynila nakatira. Lizel, kaya ako bumalik dito para sumama sa kanya. Hayop ka, Vic! Hayop ka! Napakahayop mo! Manloloko ka! Diyos ko po, Lisel. Ano nangyayari sa inyo? Bakit mo naman sa akin ginawa to? Bakit, Vic?
siya, Lisel. Higit ko siyang mahal kaysa sa'yo. At saka, magkakaroon na kami ng anak. Patawarin niyo ako ni Ador. Pero hindi na ako babalik pa sa inyo. Paalam, Lisel. Bakit mo naman binato ang phone mo? Teka, ano bang sabi sa'yo ni Vic, ha? Ate Tonya! Ate Tonya, si Vic, di na siya babalik! Bakit? Bakit kanyo? Meron ako kasi siyang ibang babae doon sa Maynila! Hayop talaga yung lalaking yan, Lizelle, ano? Magpakatatag ka, ha? Huwag mo na siyang iyakan. Tahan na. Lizelle, tahan na. Mama, hindi na po ba talaga babalik si Papa? Hindi na nga! Hindi na babalik yung papa mo sa atin. Kaya pwede ba? Wag mo nang mababanggit sa akin yung pangalan ng tatay mo. Wag mo na rin siyang hahanapin kasi kahit kailan, hindi ka naman niya minahal! Huwag kang umiyak-iyak dyan na parang bata. Dahil kahit maubos pa yung luha mo dyan, hindi na yun babalik. Walang kwenta yung tatay mo. Parang ikaw! Mga wala kayo silbi! Mama. Hindi ka ba talaga titigil, ha? Alam mo, Ador, punong-puno rin ako sa'yo eh. Kayo ng tatay mo yung malas sa buhay ko, mga buwisit! Sana hindi ko na lang kayo naging nanay. Abay, oo! Sana nga hindi mo na lang ako naging nanay! Sino ba kasing magulang ang magkakagustong magkaanak ng tulad mong abnoy, ha? Wala! Hoy, wala! Doon ka na lang sa tita Tonya mo kasi ako, ayoko na! Suko na akong mag-alaga sa'yo! Ador, tahan na. Huwag ka na umiyak. Tita Tonya, si Mama. Alam mo, Ador, siguro nga, iniwan ka na sa akin ng mama mo. Pero huwag ka mag-alala. Nasisiguro kung babalikan ka rin noon. Kailangan lang ng mama mo na mapag-isa sa ngayon dahil matindi nga ang problema ang pinagdaraanan niya. Hindi niya po ako babalikan. Ador. Hindi niya na po kasi ako. Hindi ako siya mahal. Ako, Ador, mahal kita. Para na rin kitang tunay na anak. Kung nagkulang man sa'yo ang mama mo, ako ang magpupuno nun. Pasasayahin kita. Ipararamdam ko sa'yo ang pagmamahal ng isang ina. Kaya Ador, huwag ka na umiyak, ha? At sa halip magpakatatag ka. Tandaan mo, mahal ka ng Diyos. At may mga taong ibibigay siya sa'yo para mahalin ka. Tahan na, Ador. Siya nga pala, meron akong regalo sa'yo. Talaga po? Sandali lang, ha. Kukunin ko. O, eto. Taran! Binili kita ng mga damit. Wow! Ang ganda! Meron pa. Eto, mga DVD na paborito mong cartoons. Para naman malibang ka. Salamat po, Rindita! Salamat! Ayan, ngumingiti ka na. Masaya ako na nakikita kitang ganyan, Ador. Ay nga pala, bago ko makalimutan,
Sa Hunyo, babalik ka na uli sa eskwelahan ha para mag-aral. Talaga po? Hindi natin gagawing hadlang ang kapansanan mo para makapag-aral ka. Basta sa darating na Abril, i-enroll na kita ulit sa eskwelahan na dati mong pinasukan. Ibibili din kita ng mga uniforme at mga gamit mo sa eskwela. Tita Tonya, salamat po na marami. Ador, tatandaan mo ha. Ako na ngayon ang tatayong nanay mo. Oh, mauubos na tong slice ng cake. Oh, eto pa. Sarap ng cake. Siyempre, ako mismo ang nag-bake nitong chocolate cake para sa 15th birthday mo. Ang galing niyo po, Tita Tonya. Salamat po. Basta tatandaan mo, Ador, ha? Ay, bilang nanay mo, gagawin ko ang lahat na magpapasaya sa'yo. Parang kailan lang 5 taon na rin pala ang lumipas. Simula nang iwan ka sa akin ng nanay mo. Kumusta na po kaya si Mama at Papa? Masaya kaya sila ngayon? Nararamdaman kong hindi sila pinababayaan ng Diyos, Ador. Kasi gabi-gabi mo silang pinagdarasal sa Diyos. Kaya syempre, pakikinggan niya ang hiling mo para sa mga magulang mo. Pero hindi na po ako umaasa na babalikan pa nila ako. Masaya na rin po ako kasi nandyan naman po kayo eh. Nga pala, may regalo sa'yo ang Ate Beth, Ate Cristel at Kuya Drew mo. Sandali ha, kukunin ko lang. Tita? Oo, may kumakatok. Teka muna, Ador ha. Aalamin ko lang kung sino yung nasa labas. Mamaya ibibigay ko sa'yo yung mga regalo mo ha. Sandali lang. Ate Tonya. Lizelle? Ador, anak. Ang tagal din nating hindi nagkita, Alam mo, ang laki ng pasasalamat ko sa Tita Tonya mo kasi inaalagaan kanya ng maayos. Siya nga pala, nagustuhan mo ba yung regalong binigay ko sa'yo? Anak, alam mo ba, binili ko pa yung mga damit, bag, tsaka sapatos na yan nung nasa Hong Kong ako. Bali kasi, namasukan ako bilang katulong doon at tsaka kada sweldo ko doon, binibilang kita ng mga gamit na gusto mo. Anak, sana nagustuhan mo yan, ha? Bakit niyo po ba ako kinuha uli kay Tita Tonya? Gusto ko sana ako ulit yung mag-aalaga sa'yo. Huwag ka mag-alala. Pupuntahan ka pa rin dito ng tita mo at siya ang mag-aalaga sa'yo habang nagtatrabaho ako, ha? Bakit, masaya na po ako kina tita. Sana, hindi nyo na lang ako kinuha. Ador, sana patawarin mo naman ako sa mga pagkukulang ko sa'yo. Kung hindi ko naparamdam sa'yo na mahal kita. Tsaka patawarin mo ako kung hindi ko natanggap dati agad yung kalagayan mo. Anak, sobra kong pinagsisisihan yun eh. Kaya eto, bumalik ako para itama ko yung lahat ng pagkakamali kong nagawa sa'yo. Alam kong malaki yung tampo mo sa akin, anak. Pero sana magkaroon pa rin ng espasyo yung puso mo na patawarin si nanay. Mama? Anak ko, pinapangako ko sa'yo magiging mabuting ninana ako sa'yo. Hindi na kita ikakaya tsaka iiwan. Anak ko.
Bakit malungkot ka, Lisel? May problema ka ba? Ate Tonya kasi, di pa rin ako napapatawad ng anak ko eh. Huwag kang mag-isip ng ganyan, Lisel. Kilala ko si Ador. Hindi siya mapagtanim ng galit. Lalo na sa mga magulang niya. Ate, para kasing hindi naman siya masaya sa piling ko. Para ba kasing takot na takot siya sa akin eh. Kahit ilang beses ko na siyang pinakitaan ng mabuti. Baka naman naninibago lang yung anak mo. Pero hindi ibig sabihin nun ay ayaw niya sa'yo. Lizel, ina ka ni Ador. Ikaw lang ang makakapuno ng pagmamahal na kailangan niya. Ano kayang dapat kong gawin para mapalapit siya ulit sa akin, ate? Alam mo, Lisel, mahalin mo lang siya at unawain. Huwag kang sumuko sa kanya. Ibigay mo pa rin ang nararapat sa kanya. Sikapin mong matanggal yung takot niya sa'yo. Naniniwala ako na darating din yung araw na mapagtatanto niya ang kahalagahan mo sa buhay niya. Ador, anak, may pasalubong ulit ako sa'yo. Alam kong paborito mo to eh. Ayaw mo ba? Hindi mo ba nagustuhan yung pasalubong ko? Nagustuhan po. Ador, galit ka pa rin ba sa akin hanggang ngayon? Anak, kailan mo ba mapapatawad si Mama? Ano po ba yung sinasabi niyo? Siyempre po, napatawad ko na po kayo. Wala na pa akong sama ng loob sa inyo, Ma. Talaga, anak? Bakit malungkot ka? Namimiss ko lang po kasi si Papa. Pero Ma, hindi po ako galit sa inyo. Masaya pa nga po ako kasi minahal niyo na po ako. Salamat po. Alam mo, ang saya-saya ko rin nung marinig ko yan mula sa'yo. Ma, wag na po kayo. Kayo umiyak, Ma. Mayakap ka sa anak ko. Ma, hanggat nabubuhay po ako, mamahalin ko po kayo at magiging mabuting anak po ako sa inyo. Pangako yan, Mama. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station. Love